itlog sa kasaba. Tinanok. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Good morning mga paring Jason. Ayan po, yun, busy. Papunta ako dun uli sa hospital. Yan, time check natin ay 9:44 ng umaga. At nagluto na ako ng ulam na dadalhin ko kay amin. Nakapagsaing na rin ako. Nagluto ako ng karne, sinabawan para makahigop sa amin doon ng sabaw, ulam, tsaka yung bata. At naglaga na rin ako ng itlog. Tapos saging saba, nilaga ko. Ito yung itlog na nilaga ko. Yung saging saba, para kung sakaling magutom sila doon, may sila, may pakain ka agad. At ito, naka-plastic na. Diyan yung sinabawan saka yung kanin. Yan, dadala rin ako ng kutsara. Naka-dishwashing para pang hugas namin dun sa pagkakainan nila. Toothpaste, naglag pa. Yan. Yan. Dadala ko ng diaper. Tsaka damit ni Ami. Yan ang diaper. Damit ni Ami. Yan. Papunta na ako dun sa hospital. Maligo muna ako saglit siguro. Yan. Ay, bakal si... Hoy. Ayan, Chen. Bakalahan ninyo. Ipabakal nyo. Pinapagayin pa kayo. Ayun po mga parang dyan, papunta na ako dun sa hospital. Nakaligo na. At anong oras na? Tara na, lad. Sabay na yung kapatid ko kasi papasok dun yan sa Sigera, nag-i-school. Andito naman. Bibi, baka half day na. Malit pa. Hindi nakapasok kanina eh. Nakatulog ako ng gusto. Sobrang pagod na. Ito naman kapatid ko. Tapos sabi nila, buksan daw nila yung tindahan. Yan, binuksan ko yung tindahan. Yung tindahan ko. At buti pumunta dito yung kapatid ko. Wala silang gawa sa bahay, kaya nabuksan ngayon. Pero pag may gawa din sila, hindi ko rin pinipilit na mag-ano dito kasi kailangan din nila yung may ginagawa din kasi sila sa cellphone. May pinagkakitaan sila sa cellphone. Tara na. Insakto dun sa bahay, walang signal yung yung PLDT. Kaya dito na muna ako. Alright. Open air lang muna para tipid sa gas. Pag umulan saka na lang saka na lang mag aircon. Ayan, dito na ako sa Irga. At dito na yung Sigera. Bababa na yung kapatid ko. Load na. Di, lock mo muna, lock mo. Sige, hila. Balik mo yun. Balik mo ito Oo. Biyahe na ako pupunta ulit sa ospital. Yun kasi yung pagkakaiba ng ospital na na-confinean dun sa alaga namin. Kasi yung ospital na papasok pa. Kaya gusto namin sa dito, ito kasi gilid ng kalsada, tapos paglabas mo may mga na dito, may mga bilihan na ng gamot. Doon papasok pa dito, may papasok at tapos napakalayo pa. Kaya yung mga ibang naka-confine dito, mga nasa ospital, yung iba dyan, tapos halimbawa wala talaga, tapos wala pang service, kahit motor, kawawa kasi minsan yung may mga tricycle naman dyan na naka-standby, nag-aabang ng mga pasero. Yung ibang mga driver dyan, hindi ko naman nilalahag. Mapagsamantala, lalo kung mga gabi na, yung hindi marunong sa taong nangangailangan, yung alam mo nang tinataga pa sa pamasahe.
kagabi may pinabili sa akin na ano, na gamot. Lumabas pa kami. Pero okay naman yung hospital na yan. Dito, papasok pa ako dito. Minuto pa yan na ano, bibiyahin. Medyo madistansya pa yan, hindi naman pwedeng lakarin yan. Madali na ako nag-drive papunta rito para habang mainit pa yung sabaw, yung niluto ko ay yung ano, bungo ng baboy. Yung bungo, walang taba, yung pinakang bungo lang talaga. Kasi yung bata ay bawal siya sa ano, bawal siya sa may mga mamantika. Sabi nga ni Ami, kahit ano daw, kahit itlog lang daw lutuin ko. Sabuan ko yung itlog, tapos lagyan ng malunggay. So may karne naman, basta wala lang taba yung karne. Tsaka may mga rasyon naman yan dyan. Yung rasyon na ibibigay yan yung ano, yung pwede sa bata. Oras na 11 na, 11:07. Umalis ako dun ay 10:40 ako umalis. Di nakapasok yung anak ko. Napasarap yung tulog ko eh. Tapos yung alarm ko pinatay pala nung anak ko. Nandito na yung ospital. Papasok na ako. Ayan na siya. Papasok na tayo. Ito yung entrance. Madistansya pa eh. Hanap ako ng garahe. Malawak man yung garahe ng mga sasakyan dito. Ang hospital oh. Ngayon kasi yung oras ng ano, ng dalaw. Simula alas 9 yung dalaw hanggang 12. Tapos mamayang gabi naman alas 6. Mula alas 6. Malayo na yung garahe. Puno na dito. Oras kasi ng ano eh. Ay wala ano, bakante. Nako. Dito na ako. Ito yung pagkain na dala ko. Tapos nagdala ako ng unan ni Ami, tsaka damit, diaper ng bata. Ayan. Gaan na naman ng ulo ko eh. Nag-edit pa kasi ko kagabi pag uwi namin ni baby. Siguro nakatulog ako alas 2. Tapos nag-alarm ako ng 5:30.
Pinatay nung anak ko yung alarm kasi madilim pa daw. Napasarap yung tulog ko eh. Sarap ng tulog ko. Nagising ako, 7:30. Ginigising ko yung anak ko, papalit na ako. Hindi ko na pinapasok. Mag-half day na lang daw siya. Kaya mamaya, pag uwi niya, pag maghati daw kaya amin ng pagkain, kung gusto na sumama, pero dito lang siya sa sasakyan kasi bawal siya sa loob. Hanatid ko muna yung yung pagkain. Ayan, at dito na ako sa kwarto nila. Yung bata. Kumusta yung mo? Kumusta yung pakiramdam mo? Ha? Kumusta yung pakiramdam mo? Ha? Hindi na masakit yung mo pag nag-ihi ka? Ha? Yung kulay ng ihi mo? Hindi na kulay red? Konti na lang? Check mo raw kung okay ito, nadara ko. May glaba ako dahil naman sa mga pugo baga. May glaba ako pag uli ko. Basta go extra naman. Adi na ako. Dana pala lang ko kasi nangutang ako sa to karni kay kay Inyok. Kuha ton damay ton taba sa bungo iton. Kaya pwede mo iton kanin kay Totoy. Ikaw man, di nagsasabi, dana pa ng bugas. Nagsabi ba ka Kung kuno o dana, kala ko, sabi ka naman mga pagkalahati na sa nabugas, magsabi tulos. Naggatang ako, sa nagatang pati. Itlog sa kasaba, tinanok. Tapos, adyo. Pagkaw na mo, tabi mainit pa, adyo. And when you go, I will fall back apart. Ayun po at time check natin ay 3:01 at pauwi na ako. Uwi na muna ako. Bibili pa ako ng bigas dun sa bahay. Wala nang bigas. At may dala akong mga labahan. Mag-chat kami bukas maaga pumunta ko dito? Ha? Mag-chat ka kung pupunta ako kasi bala ko bukas maglaba. Tanghalian na ulam mo? Ha? May gusto mo ulam bukas? Ulam. Doon na ako. Uwi na muna ako. Tulog yung bata. Pero medyo okay naman na siya. Tapos yung manas ng paa niya ay okay na. Bilis umano nung manas, no? No? Hindi na magayang paa. May gamot kasi na Oo. may kinuha ko sa Meron? May kinuha ko kagabing maliliit na gamot ganyan, no? 5, tapos yung parang binabasag, ganun. Tapos kaninang umaga, nag-ultrasound na siya at wala pa po yung doktor. Pero yun, pa rin yung niya, yung tubig niya. Kasi malakas to sa tubig Ang niya, nahihirapan lang ako kasi bawal siya. Kasi naubos na yung 350 ml niya ngayong araw. Kanina pag ultrasound. Kaya yun, nahihirapan ako tumanggi sa tubig. Kasi 350 ml a day lang. Dapat muna ang tubig niya. Kasi Yung result ng wala pa, no? wala pa yung doktor. Wala pa, alam. Last stress pa ata yun